na. Eh, pag yan ang baso. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertanyaan. Kami sarap doon. Ito lang ang ini. Ipasambay ko nyo rin. Nakulit ang paluisip na nanini. Okay, baso. Di mabot yan da. Hindi na magtunay na ulian ni Makastol. May baharin sa kitang palindihan kita. Di mo maantay ko, kuya kibasa. May baharin, ikaw palindihan. Di mo maantay ko, kuya kibasa. Saya ko. Kayo biyahan.